lang sa inyo yung NicehashOS miner. So, ito sa platform ng NicehashOS, meron silang app na downloadable. So, search nyo lang sa Google and Apple Store. So, ngayon, makikita natin na nasa loob na ako ng account ko. Usually, after ko ma-mine ang cryptocurrency na up to minimum 0.001, tina-transfer ko na siya sa cryptocurrency wallet ko like Coin.ph or Coins.ph or Coinbase account. So, ngayon, ito tayo sa wallet. Ngayon, meron tayo ng 0.00019 na BTC, which is equivalent to 91 pesos. So, pag na-reach ko yung 0.001 BTC, saka ko lang siya pwedeng i-transfer kasi yung minimum withdrawal ng BTC. Before ka makapag-withdraw, kailangan mong merong 0.001 na mine ka na Bitcoin. Actually, dito sa Nicehash, kahit ano pa yung ima-mine mo na coins, let's say Zcash or Ethereum or Litecoin or Ravencoin, lahat yan, i-convert automatic ng Nicehash to Bitcoin. Equivalent ng, kung ano yung minine mo, equivalent niya ng Bitcoin, yun yung ibabalik sa'yo. So, it's up to you kung gusto mo siyang after ma-convert into Bitcoin, pwede mo siyang i-convert ngayon sa Ethereum or Ripple or whatever coins do you want to have. Then, meron din sila dito na dito para ka makabili ng hash power, which is hindi ko siya actually gamay, so hindi ko siya ginagalaw. Hindi ko pa kabisado to. So may mga transactions din, makikita mo siya. Then account nandito rin. Then yung mining rig ko kasi naka-offline siya. Makikita mo dito kung ano yung history. So, nandito siya. So, marami akong araw na naka-off kasi nga may ginagawa ko dun sa mining rig ko. So, payment. Makikita mo rin yung payment. Meron siyang 17, 12, depende yan sa hash rate ng Bitcoin. So, yung pinakamataas ko is 20.